sa ilang mga panganday. Wala po sa akong pananaw sa ilang mga kinaya. Ang ba't ko ipasapot ang ilang gibuhat ka, mauna pa man. Ng ilang mga pangandoy na karon-karon, mula pas pa man, kung makita na ko mo di kaarautan. Hinanap ko na sila man. Advance sa ilang ano. Tuwag ako. Buntang dapat. Wala na po kayo may istorya. Ako may istorya. Puro lang sa pagpakarugin na wala kabalo sa ilang una. Tawanon ko mag-isang din. Mulibol ko kung sino kanina. Ikaw naman kasabot na ako. Ano? Ang espiritu. Layo sa lamas. Ang aman mo ang palang. Una sa tanang. Ako. Una kanima. Ako na pa ko kay Abraham. Kaya si Abraham, gawas man. Sa akong kapanahonan. Ikaw. Kung espiritu na kanima. Una ma. Yung tadlas pas ka mga pangautan. Ang imo na anak. Nauna pa. So wala pa namang naka sa kalimutan. Ang imong mapanunti. Una pa rin mong isulti ka niya ito pa. Nasabda man yung anak. Oo, Papa Jesus. Oo. Kaya akong ipanunti rin sa ipanunti na ni kaniya ito sa mga apostolis. Tama ka anak. Malaman dyan ka. Ang akong ibuhat ka niya ito na buhat na mali ni kaniya ito. Oo. Ang ako lawas, batanon. Batanon sa mga katigulangan ka niya ito. Apalamtong sa mga batanon nakaran. Dahil mong batanon gikan sa mga antong. Dahil mong mga antong gikan sa batanon. Malaman dyan ka anak. Ang kaalam gikan sa imong tukangan, sa inyong pinikanan. Ang kaalam gikan sa pulang, gikan sa ama. Sabi ni mo Papa Jesus na, mag-accept ko kanino. Panaan po sa kong kasi. Kaya na ako kanino. Kaya, anausap ka kanako. Pero sa akin Papa Jesus, ang ilang una ordinary ko. Maling na sila. Pero alam na ako kay balo kanila ba? Ang sabi ng mga ko, ang ilang tanaw na ako. Tanaw ko lang ko ng mga dagkong mga tao gubang politika. Mga limeran ang kahaba ko kay paaron-aron ito na mura na. Muna ito paaron-aron. Mga pari. Kasi Papa Jesus, gamay akong pagtanaw sila ba? Mas respeto pa ko sa kapos. May pagmahod pa ko sa mga tao nagkalisod. Sa mga danahan. Anak. Anak ko sa kamas. Gikan sa taos ng pakamas.
gipadalakas na kinahanglan. Sa nagkinalangaw sa wala na kinahanglan. Sa wakas pangalan. Ang mahalak kadto sa wakas. Sa wakas lakas, kalasangan ng kapagiran. Mulagi pa kasi na. Kung sa tawanan. Kasi mapakita na ko ba, anong makita ko sa mga tao. Nakita na ko mga tao kanina sa mga lugar. Nagproblema sa mga utang. Nga makita ko na ko mga alam dyan. Ano makita man ako uban pa sa layo kayo. Labi na natunay mga tao, mga problematiko ako, koneksyon sa mga tao. Mapatagin ako ang ilang ano. Kaya magkikinahanglan sa mga tao na nabugal-bugal o nagtamay kanila. Makita man yung umayinom na. Sama ng mga pari. Aman. Dilitanan. Sa mga problema sa mga tao, ako makita. Ang una. Sila unta. Di ang tabagpikisayod ang mga tao sa COVID and success. Grabe unta sila. Magtutulong unta sila. Makita ni mo na sa kupas. Ang ilang mga kinayang panakay. Tungod kay sila ang inungdan. Nganong ang mga dato ni samot kadata. Ni samot kakak. Ni samot paggamang kapitasan. Tungod kay ilang giwali. Pabor man. Sa mga doon o ano. Ulog-ulog ka na nila. Huwag sa mga kawas. Ikwaan na diyan tayo. Gidugang sa mga kanila. Ila po ulog-ulogan. Aron patrabahoan. Tanawang nasa simbahan. Katong mga tao. Wala ang kuwas. So lang yung pinulong prostate report sa ilang mga kikinanglan. Na-frustrated sa pamaestra. Sa pagmananda. Sa pagkapari. Sama sa mga kaamag pamatis ng mga katikista. O anak. O. Tanawa kang mga magtutulak sa kalibutan. Sa kalibutan. Bumaabot na silang katigulaman at to sila sa simbahan. Kung kaya na-apil mag-ulog-ulog mga Jesus na panakasan. O anak. Kaya wala ka pa sa kadili makapahambit. Kapag mga dato ilang itunan haron kay wala dato nga dili makatak. Sabi niyo mga Jesus, kanang mga tao nga mga bawang sila. Dili ko ako dalang sulti ha. Anak mo para sa balawang kasulatan. Kaya dito sila sa bodapig sa mga tao. Mga nagsulti. Madili mo sa bangilang kinaya. Tama ni mga Diyos na itunaan nila ang mga bitasan sa tao. O anak, o. Asa ginagasuod ni Ama sa akong magpakamatay. Wala na ko nila kipanaw. Buti pasabot pa ba Diyos? Ikaw yung sa nagbayin-bayin na sa anak ko. Kaya matiyon na manon na ako. Libuan ko to eh. Gusto nilang patyo ng akong mga pulong pinagis mo pala sa cross. Magsan ang cross. Kaya subdan man ang gikamit ko niya ito, ready lang tanan. Mga butang nga gamitan. Para moingon sila, nagpalayon sila. Sa pagsulti sa balang kasulatan, pinagis mga apostolos kanata. Paggamit siyang pangalan. Unahabitan ang pamagis sa balang kasulatan. Kung sa imong sala, sa inyong paggamit sa akong gibalaan, sa akong pangalan.
Tama gyud akong ano. Ako sana di ako magbasa og Biblia. Karon ako ko magbasa. Nisulod na ko. Pero Papa Jesus, naistorya man ako na sa una. Sila ha. Katong nagproseso ako uban katong duha ka babay. Unahan pa tong isa ka laki. Yung katong gitamay mi padadaan mi diri og mga masakiton. Nga grabe na yung mga pusis. Ngayon sa'yo masakiton lang man na mo diri. Yung pamilya wala. Grabe na. Sa doktor lagi Papa Jesus, daghan makibuban. Diretso ka, isa, dua. O sa edadan mga bata, na po yung mga nidin eh. Sa doktor lagi. Kanya, ako adi, may dili maayo. Pero kasagaran na ayo. Kasi naayo. Dili na ang kunon, nga dili na ayo. Grabe yan to, Papa Jesus, no? O sa, kamayon, payod ko. Libakon, payod ko. Kaya wala pa sila giyatang na ko. Sila pagay mamukhaw na ako, kung kapaway ko. Ako pa'y mag-antos gani sila mga sakit kay dili sila matuon ako kayo. Buti na kumalig sa mga tao na. Sama itong pari, inan ko niya, dili na ko. Mag-istorya na ko pari ka ng mga sip-sip na pag nasa siman pa ba Diyos, no? Badungan ko. Masama na ko na sila. Ako naluoy kanila. Grabe kung kaluoy kanila kay mga ayaw sa amin. Pero sila, wala yun na nakita na ko. Tanawa kung ako mag-antos na. Ngayon sa, mirisi ng nuli. Pero ako, sa ilang mga membro, sa mga tabisag nagbato na ako. Ngayon pa ako din, tabangan na to. Wala. Di kinang lagi ilit, tapod ka. Wala lagi. Naluoy mo tako nila ang pamasilas, pero wala sila naluoy silang kaugalingon. Napag-ibingon ako. Kadako na sila nuli ka nagpag-ginoo-ginoo. Sila may ako sala no, nakukum na ako no. Nga wala ka sila kaukum, sila kaugalingon. At sos, ang ilang binangatan, ilas kayo. Makita ko na ko sila. Puro nagpakaroon no. Nga magkapaampo pag gano'n, may sikot-sikot siya nag-aamig maing lawas. So makatagong maing lawas nga, wala mo siya kabasa sa Biblia. Dili na ko madungog yung pag-ampo ko, doon na kami duty nga sala. Lamit, dako ang kinang sala, pag-yaga nila na ako. Sabi ni mo, mahal. Wala man sila, wala mo ko sala nila, no? Sila may dako sala na ako. Oh. Ikaw, ako ang nagpili kanimo. Pinagi sa Espiritu. Ikaw ako pinagtudlo ka na ako. Pinagi sa Espiritu ka na ako. Kapan ako pinagsulti sa imong mga buhat, gikan kanimo. Ako po nagpabati sa mga apostolis sa ilang mga pulong nato kanila. So okay din sila sa imong sa una pa ba Diyos no? Sa mga apostolis no? O anak, oh. Kaya gusto mo lang patyon kini, ako mga tanawa ang mga santas. Iludan nila nga patay. Tanawa akong kras, iludan nila nga patay ako. O kinsa, ang ilang aman mo ito. Gaya sa ilang tikitahan. Sabi ni mga Papa Jesus, ato-ato lang niya. Naging lumbi kong suka nila. Lumbi yung pagkumuto nila manang. Sila magsunggit sila, mayungan sila, alive, Ginoo, palakpakan na ito nila. Sabi niyo, lumbi yung sa pagkumuto nila manang. O anak, o. Kada ko yung nagapat sa kapanahonan. Bisag ka ng iyong kasing-kasing, bisag ka may pitik silang kaluhay, mawala ka na. Kaya naapaman ka kanan. Nabahin pa man. Pag iyong kasing-kasing sa kapma, sa mga kaway. Buti pa sagot pa mo, Jesus. Kung pagsirado na ako sa gugma kanila, dili na ko maluhay kanila. O anak, o. Sinuwi. Butang.
Ay yung gisakyan. Igilaglag man pinag sa tubig. Ikaw, akong gisakyan. Sa imong pagto, aron mawali pa ko sa ang balang kasulatan. Aron adunay mga piling buhi nga maglimpyo. Dili masunog. Nalagi ang imong templo, ang imong kasing-kasing. Yung problema ilang simbahan man na pa ba Jesus? Mao man kuno na sa Maninoy. Tanawa mga kinaya. Tanawa mga batasan. Tanawa kinsa nagpaman ang niya. Tanawa kinsa ilang gisulat. Lagi mga pulpito, mga propita. Ano ba pa ba Jesus? Tingan man ka nga. Ang uban gibuhat ng mga pastor. Ang uban gibuhat mo na naman. Ang uban gibuhat ng mga magilot. Oh. Kung nagbunyog ka kamatayan. Ngatos langit. Kung nagtambal ka kalibutanan. Lawas na lang. Kung naghilot ka. Naghilot ang lawas. Bubalang banahan. Pero may pura na ito, Papa Jesus na malangit. Kung magpasaan ka sa mga cross. Magantos ka sa mga cross. Lagi. Katumagi kabulanan. Maling kamay kayo, no? Anak. Apan gigamit nila akong pangalan pinagi sa seremonyas. Gigamit nila ako mga pulong nga ako o gugma. Diyos gugma. Yan sama pa higugma niya sa mga tao. Aman ay higugma sa mga pulong. Gipatay mga anak. Kaya gipasiluhan ako na kakanian ni Daniel. Ato ko sa tang datan. Kaya dili ko sa datan. Gustong patyon. Gusto ko mabalik na ako. Mga rin magamit ang mga seremonyas pa ba Jesus. Sa ngalan sa Diyos pahawat niya. Anak. Ikalutan pa na ako. Ano yung problema ron? Ako pa ba Diyos tagan pagsaman ako. Sama sa ako mo reflex sa panagbuhay magwali. Anak. Ang mga anghel nagwali lamang. Nagatapang. Buti pa sa batili doble ang ilang mga buhat. Anak. Dili mo reflex ka sa panagbuhay. Ikaw. Tama, no? Nagiusak ko sa lawas o espiritu. Ngayon, ikwat nga pastor, haron tudluan siya nga ang Diyos espiritu. Inigabot sa espiritu nga buhi. Pangitaon niya kini. Napoy ba na nambal, temporary lang. Kay basi, mabtan pag magwali, lanog ang kalibutan, makadungog siya. Malin ako. Ngayon, ayaw sila sa sakit, kaya wala pa kapanahonan. Sugo po sa Diyos. Ano? Maria pa rin espiritu. Iba-iba lang. Huwag kakawan. Ako pa Jesus ba, tanaw ko sa mga Facebook, sa YouTube, lagi ko kadungog masama sa kwa. Pero dakan ko nakadungog namin manuman. Bagong Jerusalem, din mo, dato adlaw, dakan kong dungogan. Anak, iyan na sa kalibutan na. Tama, nagbit-bit sila mga batang. Magamit ang mga palang. Ikaw, lagi. Ako lagi. Sige, kung guhali, huwag maminaw. Sige, sulti, tutulugan ng ta. Ikaw lang ko nila pagpasigarbo ng tos mga tao. Dahil ito, mga din na, makaambit sa bayang balita. Kanang desidido na yun sila. Maminaw sa kong sulti. Diyan ako sila masukot. Manapoy po sila, nanapoy ko, di pa mo tapang. Kung makita na ako, nahanabagad nila. Yung mga tanan ako, nanakuan ano. Di ko nang kamo ang magsulay. Di kay sige kag sulay. Kung mga tanan sila ako, utanan ako sa ligo namin. Nisulayon ako, Papa Jesus. Makaya nila. Nisulayon po sa espiritu. Pagsakit, kung daghan, nanabani mo. Wala. Magtana. Gamit, ayaw paabot nga nagsakit ka. Ayaw paabot nga awayon ka. Sulti. Sulayan mong kahalam ba sa pagsulti nga dili ka kapasakit sa ulan.
Inisulti nimo sa layon pa di mong konsensya nga dili ka may ubos and response. Kung ka ba, nag-istorya ka ba nga dili madamay imong isig ka tao. Damay. Musulay sila damay tanan. Musakit sila damay pa ko. Kasi may mga tusa ko mga katawan pa nga Diyos. Gawas sa itong uban. May mga po ko din. Ako kay pa rin taon sila uban po sip-sip-sip po pagkakitang tao lang. Manin ako na nagduka. Wakin namin. Kumbaga ba? Alawas. Ay espiritu dalas ako dito ha. Makita bitaw niyo kong lawas dito. Patay-patay. Ngayon na ba? Warag manikin gan. Lutang na ako niya. Tanaw-tanaw na ba display ako ni manikin. Yung bata pang padula ako anak pang bi. Ayo. Display lang na. May example ako na nila ba. Katawa na sila. Kung katawa, tumalay garbo. Kaya nga mag-ingo pa rin. Ako na ito naglagot ko yung example ko. Maraming manikin. Tistingan ako sila pangutana. Be, kampang na ba ka ni Be? Pangutana. Kanana ko silang matama. Wala kakatawa noon. Ako man nagsigalak. Wala po kasabot sa kong pangutana. Ang uban po, wag ginangandoy mo tubag. Magnilingi ako sa kauban. Alam ko, may pang manika. Kaya dili mo piyo ang mata. Mo piyo lang kumigda. Ako na ko nag-example ako. Kasi may muot lang ako sa sarili na ko. Ako lang yung muot sa kong sarili. Aron-aron po, buhat po kong komedya ba. Parang makabuka. Ganun mata. Ano ko, saan ako pagpasabot ng mga tao. Na, nasabtan naman nila ang akong kisulti. Kung hindi maging sila makasulti. Kaya ito, wala na sa interest. O anak, kaya mo ang imo mga gisulti. So, umamat pa. Kaya ang problema, kung maguyok-uyok ang kalibutan, mapapanahon sa ilang pagkogin. Tama din mo yung ano, si kung pangaliw po, ay pangaliw po kanila anak, ay pangaliw po kanila anak, ay na sila pandong. Ikaw lang imo na pagbuhat mo ito. Yun sagot ko. Dako ako. Ikaw ang may dako nako. Ubos ko kanima sa yota. Anong wala na mga Papa Jesus? Ikaw man ang nagpulang. Ikaw man ang nagbuhat. Pero ikaw nagtudlo na ako. Magkalam. Kung wala ka anak, wala'y pulang. Kung wala pa naman kasing-kasing, wala'y buhat. Kung wala'y mong lawas, wala'y makita. Ano na naman Jesus? Salamat ha. Sabi niyo, alos dili ko gustong mundang pag-isulti ko niyo ba? Alos dili na ako mamata sa kong lawas ba? Pero tao man ka. Espiritu man ka. Espiritu tadlas pa. Lapos na. Kaya ako matulog ko. Lapos ko na akong pananaw sa bitoon. Pero dili tanan. Saan ako pa Jesus? Usahay, ngit-ngit kayo. Hayag kayo akong mga mata. Magpiyong ko. Randag po ka. Anak. Latog ka na gulasol din na kanima. Sorry pa, Papa Jesus ha. Nasa ko nakasapat ka na niya anak. Kapag di siya nagsabtan sa mga kalimutan ha. Ako naglibo ko sa pagpasabot. Ang kalam ng iyatag na ko. Sa kalam. Pero mga pare, naglisod po sa kanila paglipat-lipat ng mga tao. Ito sa uglang niyo. Filosofi pa rin masad ako. Ismila.
Di wala kakita day. Sa Himaya. Kita lang sa sala sabi. Labi na ng pangkon-angkon. Parang Domingo na po ba Jesus? Mga paway. Paway. Lain mo ko paway. Mga mata. Magako ko magtindog. Wala ko. Oh. Lahi ka sa tawanan. Ikaw, ako. Usara. Pinisayo ta. Pero wala ako kuning labot sa langit. O ano. Di-reflect lang ka ako. Sama sa kong pinagway. Lagi. Salamat ako kasi sa wala ko'y kalam. Wala ko'y katakos. Pero imong kalam. Lapos pa. Sa mga pangalan. Di mo na masabtan sa tao pa, Jesus. Ay, ilang una-una. Gatusan ng katuway. Tinuro lagi sa tubig. Pero, bakit? Labaw pa sa tanong. Wala sa kabalo kung paano mo yung ilang mga espiritu. Paon sa Diyos. Tayo, pantay. Bugiro kayo. Good luck. Ano lang. Paway na ko pa ba Diyos sa no. Salamat mo. Basta, nakabalo ka na sa kong kikinaklan. No. Tumana lang ako mga suka. Aba na sa'yo pa Diyos. Masukaan ko niyo. Dahil kay kukulo ka, malaway kas na ito. Sukaan ko niyo ay pangaliw po nila o sa'yo mahangyo pa ko niyo. Kasala ko na naman. Wala kasala ka na ako. Pinay ko mo. Ako nakasala ko sa kong kagalingan. Kagilimbad mo, ni mo ako, mga palang. Sa hamang ko ito eh. Pabutan na. Mabutan ka panahanan. Kung musira na ang imong gugma sa mga tao. Managpakayukan ka lang ha. Anak ka ni Mang Sasay. Ang nakaila ka ni Mang. Nakaila ka lang ha. Kung wala ko nakaila, wala sila kaila ka lang ha. Nag-ampo siya sa akin. Kung nadaga nagpamanaman ang nagbato sa limonyas, pinalang mamatay sila. Magi sila kabulanan. Di ba na masabtan lang pa man Jesus. Pinanagpandong lang ko sa kalay sa espiritu. Nabunyagan naman sila. Nagyaw-yaw naman gani sila. Hindi ng Arlene nga. Ang ganang baptismal, makuha na sa to. Sa ito yung pa man Jesus. Lunupuan nga. Dagan mo. Suko sila. Namoy boy pa. Naingaw pa na. Kayo man naman kag-birth. Ano man naman kabunyag. Gamayin o. Hindi siya nagbunyag. Ilasa. Siya nagbunyag pa man Jesus. Angkot. Hindi siya pag-yun ko. Kami, saad pa ko naman. Siya ang gisaran. Maya nakuha na katungad na. Maya pa yung maingon ko ng iso baby nga. Maingon ba. Nisulod magkadiaso. Dako pa sila gasto at ilasa. So, respeto po kung nagsay mo kasaba na ko. Kasubli kong sulod simbat. Sila na kong gasto. Sila. Mga rito. Sa igo gastuhan nun. Yung lingkod is lingkuran ang pinasidong. Yan na gasto. Mano yung patut ilaw no. Taas naman ako ng istorya ni mama. Wala naman kamay mo at na ako. Maran po lang imot-imotan eh. Bahalag sila. Matuman yung pagbuhat. Samtang napa ko sa'yo, tama. Pagpadala ko sa mga tao. Kung nabinaw ka mo kung abot sila sa kanilang kamatayan. Umaminaw na ko. Salamat sa Panginoon. Salamat sa Panginoon. Salamat sa Panginoon.
kung dili ka mo magpugi, kung sa man yung pagtabag sa mga nakinahanglan ninyo, inyong mga kaliwat, inyong mahal sa kinabuhi. Ako, nagpabatoon, pinaagi sa anak sa tao, para makaambit mo huwag makadala. Siya naghago para sa inyong gikinanglan. Apan ka mo, anaapan ninyo ang pag-alanganin sa inyong kagalingan. Siya nagsalig na kaniya, ipataas. Apan ka mo, magpabilin ka mo sa iyong tawhan ug lawas na. Asa man na importante, ang iyong kinabuhi o ang inyong kaluwasan, kamatayan o mag-abot ko sa bagong ito, ang buti o ang espiritu. Busa, ana ako mo dito, para magato, dili magsali, ana dito, aron mo kaambit, dili makita. Busa, uban ko sa pagkaog sa mga espiritu. Waan dito, magkisigas. Waan dito, magkisigas. Gikinang nga patug, pinaagi sa pag dili patas, dili pa sila. Kinahang gamiton nga pagkausa. Inuling niyo pagay, ang gahom sa may bata, ang gahom sa may bata. Dili isa, kahapak, kalimutan, dili pagpagkalimutan. Gantos, ikaw sa kita. Ipigil nyo na sa dako kanako di up nga wala. Salamat po ang galing ibinti di kinanglan napakayon sa inyo po. Dili, iba kita na magluyak o mag-anak. Inumdam mo giusan. Grabe akong pagkugyan eh. Karang ipangatag na ko. Ubo-ubuhan ako na ba? Kapoy akong lawas. Ako ngatag ninyo. Yung usikan ninyo sa kamahin kayo. Pagtuho mo. Yun na akong yatag niyo. Wala ko nagaguan. Yun na makahatag. Dali ko makahatag ko sa inyo. Kamatayan ako. Gusto mo siya na kung mamatay. Tugod ko dito usap-usap. Narabaman ako na naluwas na mo isi tugit ng kayo mo. Kamatayan agad akong kukuha ng gawin sa mga marita. Akong kinabuhi. Hindi nga isa lang tayo na. Kung ingon mapun mo, dili mo. Wala ba rin kung naluoy na ako nga ako at ano. Kung samang pagtabang ninyo kung dili mo mananggamot. Mamatay lang ko rin sa kalimutan. Wala akong sinaligan.
Kung dili ko, wala ko'y tao ang makasabot ng matinugnuan. Dimana siya ko in terms sa bandi, kwarta. Wala naman ko sabot, wala ko kulikos yun. Nagadimpindi lang ko siya hatang. Sabi nga ko nga, dito sa kalibutan ako ang pinakakawas. Ano, nagadipindi na intahan ko siya hatang tag 50, 20 Gs. Mura akong ilimsan ba. Kubayara yun ako pa madyas na. Wala na akong makililimas. So naman ako gayatag. Ako'y mga tag. Pero dito sa ubang tao, datong ko na ako kanangatang mga na nagpainom. Sa kuha pang bahay na. Kuha ako ang suguan ba, mura ko gilimisan lang. Mga tambal ko, mura ko gilimisan. Kaya ako sa una nagpatambal ba ako ito sa doktor. Pero mga pare ko, ako may nag-offer. Nag-offer. Sa nagawali ko, di pa mura ko kung balik kanina yung masindahan. Maswerte lang ko kaya na ako yung mga tao at naminaw pa na ako. Maniwalas ko sa mga tao na di mo kaugay. Maniwalas ko sa tao na di lumang ko na. May mo kong sorte sa mga tao. May gugma o kanon ay maminaw na ko. Sorte sa ilan. Bayad ay kayo. Kasi kung paabot ka sa kapalanan. Taas mamagod ako yung sa'yo. So sa matagpulong ako yung sa'yo nagkalauman. Ang uban po nagkauntol po. Di mo di mabiyak, di mo biyak, di mo kinain ko pa Jesus. Magkita sinumpiyan. Gasaling lang ako. Ang sa mga nauna ko. Kala ko ka sa kong sarili. Kung mamatay ka ako na. Dala magilak pa. Mag-usip-usip lang silang panahon. Kung sabi maibugpuan ng tao, gani-ganing mamatay, gani pa ba Jesus? Maibug ko na. Kaya ganing mamatay, bisig layo kayo ang pamilya mo ulit magit sila. Mag-isa-story sa ato mo. Ako nagpakamatay sa kalibutan, kay libgon. Ikaw buhay, kung karayo sila na ako. Sobrang pamangkos patay pa ba Diyos, diba? Pila ko katuig nga gilubong. Gilubong na sa kalimot, sa kong kaliwat. Mahigala ang mga parente. Mura akong naglawig ba? Namunto. Mura akong naglakay nga, nalakaw nga multo. Multo kayo ulo. Nagapindi-pindi na sa mga taong tandun mo takot. Anong multo? Mura mo akong kos, dili ko makaapil o mga kalibatan ko. Ngunit ka, iwan sa diyan.
Napugan man mo akong kamot. Kana sa suko ko. Murag dili ko kaabot ang akong kumo sa taong ko. Mapugnan. Mga dito sa una, magdamo ko. Kato sa una, padaan kasukan. Hindi man kaabot akong kamot. Naisumbag na ko saging. Usayo lakos man akong kamot. Diretso. Kung sa dito na ko pa, kung akong kasukan. Wala ko multo. Multo nga po. Multo nga nag-antos. Para karoon ako sa damgon ako. Dahil ako na. Nalolo ko kanihan ko. Karoon nanodlo ko. Pero nanodlo ko rumurag na mubos. Nanodlo ko karoon mura lang. Kaya sa rin mo ba? Ito eh. Ingon sila nga. Ayahay kay ko. Kay gamit sa espiritu. Kaya sa kasabot. Ngayon mong kasing-kasing. Kano na yung nakaukay. Ang imong lawas nun, kano na yung nakasakit. Haptik sa lawas. Pero adunay panahon sa kasakitan ng matakboy niyo. Labi na kapuntawa na kasalig niyo mo bayo. Mga maligang barulo yan. So, salamat naman. Salamat. Gusto ko na mag-good. Kahit kita ko muna sa ano. Masiris ko ila ko. Palasid ko kay ano. Sakit na ko. Study ko mabasa ko masakit. Mana dito. Ang sign na dito naman ako. Siguro no. Kaya kung nagamit ako kung kaya balo din sa kalibutan. Genius yun ko. Sobra pa sa genius yun. O nga. Madala ko kalibutan nun. Asas. Kung dili ko ipapusil. Dagang mo, init ako nga politika, no? Dito, giprepare ko ni mo, dili sa wali. Ang init ko na ako, mga pare, o katong sip-sip sa pare. Mama po mga kaabag, ito na. Pero mas dako ako karon pa, Jesus na. Kaya kamaturan yun. Sa una, dugay na kayo ko sa simbahan bawal. Ko kabaluan yung umang binasa nga. Basik ka na tanan. Kaya basahon naman na dali sa pare. Tapos ba istorya din siya. Hindi ko sa kabag. Kaya wala mong po anak. Naka-learn na sa mga kabag. Sa una pa. Kaya magbasa-basa namin yung taon na. Nakabalo na ko. Marang pamemorize na ako ilang wali. Ang pag-alagad sa katilingban. Kita. Karang ano. Kaya ito. Galagad din sila may galagaran. Wala. Kudik sa gapa mo Diyos, no? Ay nag-istorya, mag-alagad kita sa katilingban. Yan sila muli galagaran. Mas kami, sa una pa ba Diyos, no? Tag-500 sa paulan ng Loya, ginamot sa Diyos. Yun sa Manila, pag-una-una sa mga pari. Ay, grabe pa sa una. Kinahanglan mo lubog sa katilingban. May lantong parestim nga. Sige, naglubog dito. Grabe sa una pa. Ultimo sapatos. Mga hilis ang nasa nina. Ako, gamera ko sa ina. Sana pa ba, Jesus? Pero sige kong tampong mga dagko nga tigo.
Saan? 500 saan nimo na magamit pa nimo sa mga tao. Ako sa una kay ito sa bus ko nagpalit ko naipin ako ang jiki nagpalit ko Santo Cristo sa kanang Plano Kalinda dili pa ko kumakuha na nakapagpalit pa ginis dahil sa Kinapawan. Marami sa una nung pag-torture na ko. Torture sa mga kan. Naman itong uban pa ba Jesus kaya mararamag isigulaki. Kana mo po. Kung dili lagi ang adyan mo kasagaran ng workers sa simbahan. Warang na doktrina ka mga alagad ka niya, malipay ka kinag-alagad ka sa mga tao. Kaya ito galugulugan na ka. Pero sa una, nakainom daw na ako nakakita mo ito sa ikog ko sa tao. Uban ko nila ng basketball, ng gusto ko kumukulit. Ako makunguna na wala pa maputi ka panawanan pa ba Diyos na dito po magkasapag na ito na. Di ka naman nagigit. Pero, part na dito sa kong journey sa nagisulay ko nimo. Kada kong salvation, pangatalang baklan ako na. Nakaubad din ka na ako sa estado, San Isidro, Manupan, Matalam. Wala daw ang mga palestin, wala daw anak-alakaw. Dili pagtanan. Kasi ko kanang ko sa una, nagila ko ba dito ko sa layo. Kaya nako ko itong interes akong pamilya. Natakot lang ko. Sa una nang mawaw naman ko ng uyab tinda, uyab yun. Kasi maglalis lang kaya akong panahon nakapokus sa trabaho, sa pamilya. Wala yung mga ano naman, nakatago na ako. Ako na bilang isa-isa nila din. Kasi ako lang ikatakatawa pa. Parang may iwan sila po na murag pilisirya lang. Na mura na kung ako alang isisi. Ikaw manggut kayo mali mo nga ibalik ang kasaysayan. Sayang makaingon ko nila mura na kung nagpahambok ba. Mga pilingan. Di kinanglan mag-i-ipod na. Nga mailan sila kung magsulti mag-isgot sa kung kasaysayan nila. Walay garbo. Ilan mo ito na yung garbo kaya pagsaysayan. Ako inanak ko. Ano po ko anak? Ay, ako nilabaw yun ko anak. Di ba? Kaya sa karan mga tao, mag-istorya na ganit ka anak. May mga inanak ko ba? Mas mula ba pa niyo? Muna, ingon ka nga. Ya, istoryahin na. Kaya kung mga anak kanina, adon na nagkarbo, anak sila. Dili mo sabot. Di maminaw niyo. Dugan kayo ang dili pa na ako masulti ang mga Jesus, no? Nag-isip pa mag-explain kaya wala pa man sila diya sa pagtuon. Ako kaya na siya. Learn good mo. Nakaditik mo kada istorya na ko ninyo na agi madugang. Uy, kung nagamit di akong kaalam sa anak ako Jesus, no? Wala ni mo napugnan. Wala po ko nakapugong. Pagka patay ko. Kaya reaksionis mga kaya ko. Kita mo na ko tanan ang mga anomalya sa una dito. Na ako may istorya. Ang kanang mga chicks, mga dalaga. Mabalan man ako kung in love sila sa ko. Mga nga. Dali kayo ko makakumbinsi. Then, ako din sila tapsing-tapsingan istorya nga. Wala ra ko sa ila, Masaya marang mapili ko na ako nga marang mag-walls. Bisan tayo git pa ba Jesus? Kining kung hakog ko nga tao, unya taas ko garbo, unang mapaymuslanon ko, tama. Pinaka makasasala gyud ko nga tao sa kalwit. Ano man? Opportunista man ko.
Usay ang akong kilisdan sa una kaning pag-reverse gud nako sa pinakaubos ko ng sample ako ka istorya nga naguna-una na sa una-unang lain sa ko ba una-unang taas ka naman pataas sa ko hala ang ako ba kung saan ako pagbuo nga maka-reverse dito niya madili gyud ko makasulti nga siya mo na yung una-una nako labi na ning naay mangawat pa ba di sa na di ba na ako tindahan sa una ang lisod yun ako kaning pagprangka gyud ngani gikuha gyud sa ko ato bang kanang nakuha gyud nga nagpaaron-aron pa gyud sa ko lisod gyud kay na iprangka may lang tong na dito ko tandiak na ako dito makita nako ang lista nako kuno mga awat yun nasuod yun lisod nangawat og gugma pud ba sa una ba nag-uyab ko sa una ko lang og kanang minyo ba no girigaluhan po ko nimo napoy asawa suprada pero buotan ano ba grano ko kanang mga tao gid nga di man yung genius mga challenging kaya ba challenging kay mga kinaiya mga po na ko ganahan ko ni mga tao nga bright kaning height gani critical kaya ba una dili ko ganahan ni murag sa ko lang dili di mo ganahan jud ko nila ba parang ganahan jud ko kaning nang mo cross exam ko kanagaling base mo na basi ako maglisod ko disiplina niya baka basi ra mo may ubos kanang isugulapi ano kanang ganing mag-lecture ko mga anak ko nang critical kayo ba sige insulto ka niya maganahan ko ano pero karon panahon iwet warningan man ko nimo dili man debate umrag kay sarapan kumatisting na ko sa debate basta maminaw lang sa kong debate taas lang kayong tulong kapulong dili na sila katubag pero ito si anong siling sa unan batay naman to siya bala man ko mana matunaw man kabala man ko na kay madam ikani ka na ko pero ikaw naman ako may istorya nga tawhanon ko ba nga mura po ko tao po nga sumbong niyo ba itong 32 ka pangutana na ako igiuna na ko sa 32 pangutan tubagon na ko kaya karon ako na pumunta 32 niya so wala ako about ka rin 12 iyang pangutana wala na yung mag-drive o sa nunuglan ayan na tawa siya karon yung pangutana ko sa 32 natuyok-tuyok ko pangutana nangabot ang 20 ayang tubag balik-balik na po sa tubag balik-balik yung tubag kasi hindi ko makakaya pre ba parang yung kailangan mabalik yun ko dre mabalik yun ko dre kaya magtuon yun ko balik ito ng pastor man to siya kasi may muot ko yung sarili ba kaya wala pa gani niya na pangutana ako nang gitubak anak ko sa onsa magyud ako ipangutana na kay nasulti naman nimo kaya karon ako ani pangutana na pud ako mo to po ko ni akong pangutana mo na yang tubag hindi usab na po ako pangutana mo na po yung tubag kunya katungyang pangutana nga mali mo na po ako ipangutana na balik-balik po ano gisulti na ko kaniya gisulti mo pa ako gibuhat rin nila Papa Jesus kay siyempre dili man ako di man ko gusto nga mulain ang topic ko sa akong gisulti di ba kaya kasagaran ang lutaw kay gunahon na Papa Jesus no gikan sa sugod mo ending po sa layo kay panahon ako kay gikan sa sugod mo ending man sa sugod walang usab Biblia pa giri tinod lang gid ba ya kanina mga tao magudaanan maguni sa lagyo kayo o tanon ako kanina sila Papa Jesus no ano sa o tanon ako sila pag tubag nila layo man gyud layo pa ng tubag ito ano layo tapos dool gyapon to no magbalik na pud ko pangutana sayang tubag di ko sayangan ko ba silang tubag nga sayang ang tato niya wala malimot na pud tuwa na pud sa pikas ako tinawag gud ang ako logic sa pangutana
Wala akong mura ako usahay magdula-dula nila Papa Jesus mo. Ang tao jud no. Ang mubo ra gyud sa labutan. Nga naman mga bright pwedeng naadi Papa Jesus. Pero sabagay sa tawanon ano, dili man gyud tumakampot. Mga ka mag-isa istorya na mga langit, mag-istorya na anak, marainga nga bright, mga anak. Usay ko, wala na ko na kasulti Papa Jesus. Magkakatusan pa sa ilang una-una, ako mabalaan. Bisik akong testingan sila gatusan ako pagkataan. Layo na kaya Papa Jesus, no? Di ba, mag-question ko. Dito ko magkuha sa gatusan. Layo na kayo, no? Marang ang tao, mana yung nga genius ng tao. Na, di ba, mag-istorya ko karon gatusan pagkatuig ko may tao. Mana dili masabtan, di mag-interes ang tao. Mag-istorya ko ba ka ng sitwasyon sa gatusan pa. Kuan gani, sulod tuig gani may tabo. Malimot gani sila. Tulo, kanawa, parang naghusay ko nila sa Biblia. Tulo ka tuig na itabo. Nalimot sila. Di ba naandi sa malaang kasulatan, nabasa na ito. Anak-anak ko sa kanino. Sa nabasa. Nabasa na ito, tuiga, ning samot. Kaya akong isulti pagid ang oras o ang pizza. Malabi na mo, dito gina ako nagisulti ninyo, katong tulo ka tuig ikan karon dito ko nagsulti ninyo, dito ko. Mga anak siya, sama. Layo na yun ang kaya. Labi na karoon akong pagkatanan ito. Ngayon ko isa-isa. Kung sa kanya kong ipanguntahan sa diyang naglingkod ko disbato ni mo. Nah, mga rin yung problema nila na ang level sa tao Papa Jesus anak. Mayamot ko ba kung ganaon ako so dili na ko manguntahan na naman. Okay, ang una raman sa tao na basig buhat lang niya. Wa magkagisulti anak. Munang lista na ko sa tao Papa Jesus. Manodya ko, di ba nakagisaad na ako? Anong oras mana yung magisulti? Kanus abat to. Kasi matistingan ko si Mrs. Mang, kaya naman ka sa una, mang, itong imang anak ni daring lugar, amot na, malimot na ko pa. Usay mo, wala, hindi, unang ingon ko nga, labi na akong pautan-o na siya kanang na yung mga kritika ng Islam, dili na po na, ikaw ba to? Sinti mo rin ako na, muna lagi. Kaya dari, kung isa-isaw na kong panguntahan, nagpinitsan ako din sila Papa Jesus na. Ano ko suguhan na, kaya ko, unsa ang imong gisulti, gitubag na ko sa panguntahan ni anang pizza ba ng adlaw. Na, nagkulbahan yun sila. Mana ang uban, naglibog noon sa na pag libog-libog ang tao, no? Nadili sa katubag, no? Sana pa yung taas sila, taas at kabalo. Ako, naglibog ko, saan ako pagpaubos. Ang akong una-una, ang sabton sa ubos. Tama rin na Papa Jesus, no? Ang nagpaubos, ipataso. Ikaw, pinakadato, nagpaubos ka. Ako, di mo ko dato to, hindi mo ko pinakadato na. Dato. Barag nalagi, may ikapa. Tapos ang ako pong kahibalo, taas ang kahibalo, nagpaubos, parang sila, ako ipailangan sila, yun ang maayon ko pinakabright sa tao. No, di na, tama dito yun. Na ay magpabunyag ni Juan, nga labaw pa kay Juan. Si Juan, labaw kaninyo sa mga tao nang nagbunyag. O si Kristo man, tao man siya, no? Labaw siya sa pagkatao ni Kristo. Wala na. Amot na sabtan baka na nila Papa Jesus, masig na laktod pa ng istorya. Si Juan, nagbunyag sa pagkatao ni Kristo. So, ubos siya ni Juan sa pagkatao niya. Pero aduna pa'y nagpabunyag kaniya, nga labaw pa ni Juan. Pero bunyag, ubos mo na, di ba? Ubos na. Magbunyag, sa tubaan dyan mo na, kay ikaw ay nagbunyag, siya pagkatawa nun. Pero nagpabunyag ni Juan, nagpaubos ni Juan, nga labaw pa kay Juan. Maunta na ang pari. Nagbunyag sila, no? Ang pari, under sa bunyag. Under ko kaya nagbunyag ko.
Sa bunyag lang, mamatay man. Ang nabunyagan, mamatay man. So, mapatay ko. Mapatay ko. Kaya bunyagan man ko. Kaya ka magbunyag ka, kanang sa ngalan na, kanang bulak. Ang bunyag ka sa ulak. So, sa tumahapit ka namatay, no? Kumbaga, abunuhan ka niya. Abot na po sa pinakaadlaw, bisbisa na po ka niya. Munang sakramento na sa pare, no? Bisbisa na po ka na. Isa kasi mana, bisbisa na po ka na. Bisbisa na po ka na. Muna ilaha. Di ba? Kay 666 kaadlaw nga nakasala ka. Simba ka dito. Ang problema, bisbis na gamay ramang kayo kayo. Bisbis na dito. Gamay ra kayo ng holy water na dito. Mura na tapsip. Ang pulong nila nga Biblia nga ilang ihubad, gamay ra pud kayo. Mura pud na. Kuripot ba? So, ikaw rin, bisbisan na. Sa unang kaadlaw, 6 ba? 6. Unang kaadlaw, isa lang ka oras silang nagbisbis. Pagkaon pa yun, iabunuhan pagkaon. Mana to. Ang pare, ang tama siya. Di ba, ang pare, nabunyagan mo na sa kamay. Sa iyang pagkapare po, sa pare, mutin ba? Oo, ito. Unya, ako, nagpabunyag ko sa pare. Ngalabaw pa, kay sa pare. Maaw mo, ang tanin ang una-una. Kung baka ba si Josue, tabang sa ang sanga. Si Kristo, ikaw naman silang nagbunyag. Kung baka nagbis-bis ba, kay sinugo sila ba, sa ilang agalon. Di ba? Hardinero, rabi sila. Di ba si Kristo hardinero? Wala pa na ako nasabi doon. Siya ang hardinero. Lalo niya, amaan ako pa din kalutan. So, ang pare unta, mau tadi mo nga hardinero. Yun ay pa kuha niya nga amahan, iya ang espiritu. Wala isa kasama. Mga kung masabta na sa tao. Di ba? Ang isa ka hardinero, amahan ako pa din kalutan sa isa katoy. So, ang pare, kalutan pa niya sa isa katoy. Bisbisan to kasi sa taong daotan, di siya gustong daotan ng kwento. Igo ang pare. Sip-isip, muna nga sa'yo. Panginugan ko. Dili unta sila. Kaya biya mo sa naandang nga pagtulunan kay dito ang mga daotan, ang mga nag-unang kawatan. Pare, unta, okay pa to sa unang. Taaw ni hawak dia. Tatakaan mo dia. Patay mo dia. Mamatay mo naman dito. So, sila man ang magpaanto sa tao, di ba? Sila magpaanto sa tao. Sila ba nagpatay mo, di ba? Ako nang sulti pa ko, Diyos. Ang wala sa tao, mga. Pinagawa na ito. Karon, ako ang magbunyag. Waon tungtunglo ninyo ni Kristo kay mubalik sa espada. Dadun ko kamo sa mga wala may interes sa mga tao. Sarado. Ang ginaw. Samo, ako pa yung nagsipuwas, ugantas bagong yuta. Katawahan naman ako sila. Katawahan naman ako sila. I-challenge naman ako. Daigo naman ako sila. Maukalit naman ko husay. So, sa uban mahusayan. Mulib man po. Pahuway man po. Ito lang yung ayaw, panong bagon. Ituwang ko. Itago na ko, isumbang ko sabi. Ano naman? Ako naman hinuon ang lamayan. Kumusulti ko. Nasa igatag na ko. Nasa igatag na ko. Nasa. Kung ako yun ang isamot mahila. Kamu lang akong yusikan. Kung sa makuli, katabang na ko. Sulto sa amot, naman. Parang dagdag ko, nadagdag na ko, parang nang na-spoil. Hila sa gidagdag, magyan ako, parang maganahan. Wala ito nakapokus dito. Maray na anak, ha? Kaya ako kapag sa nagkasuko ko. Sana ka pa, Jesus. Taas akong istorya niya, mga. Tanawasan ako kung lawas. Balik na lang.
Salamat nimo kanina niya. Kung wala ka, mabuto ko. Sa akong una-una, salamat. Maglisod ko kung saon ako magpasabot ang tao. Para ina ko lang bukang magsultis wala ang kasulatan. Ano di mabukay ko na ang tao. Kada nila magwali ko, mag-istorya ko na nila sinasala ang buto, mga anik, ako editso ilang. Ako strike ko, ako testingan ilang kasing-kasing, wala ko gigarbo, buto eh. Bisa na akong asawa gani ako, ano mo buto eh. Gamay lang gani, bisa sila tanan eh. Yung buto dito, ano ko, butog kasuko. Buto sugat. Pero lahi sila sa una, sa kuha pa man, sa una pa man sila. Kana na yung dito na ko sila, insult to buto eh. Mga man ingon sa pare, buto. Ano man, buto ka sa, kalit good. Na anak ka, napidok ka, may insulto ka. Hinahinay na ako. Agi man po na ako na, no? Grabe, man po na akong pag-antos. May galing sila kay na ako magkisulti na. Ikaw, sa kuha pa yung kasing-kasing magkisulti. Di ka makita, kasing-kasing. Kahit kaya kong papel. Usahay. Yung magpakita pa na ako sa damgo. Nga magkisulti ang tubag pa sa kong damgo sa imong pag ko. Sa ako apong kasing-kasing nakuha. Boto ang tao ni Papa Diyos, di makatugkan. Yung una-una niya, madunggas, ganun. Ano? Buntag na niya, Papa Jesus. Sige. Salamat na. Kayo ang pagbuhat, may matungan. Ang ako pag gusto, isang tituman na yung pagbuhat. Maminaw mo sa tao, ang gamit sa espiritu. Meron akong nila. Pero ang problema po din na gusto mo po silang sulod-suluran. Di ba itong ibuhat sa una? Katong tipo na ako. Ako gusto ng tipo po. Ako din nadadamo. Walang buang. Pero gusto mo po sila madawat o sila alam. Lain na lang. Kanina lang. Kung di mo mutuon ako, wala man po wala mo gusto niya. Pinaamay mga tao nituon ako. Ay na lang. Padayon kasi yung gibuhat. Kaya padayon po ko sa kong gibuhat. Kaya ako may nakakita, dili mo makakita. Sige, pit-pit ang Biblia, wala sa balaang ka sa Biblia. Wala eh. Wala mo ko may ibo, masik isang na sa Biblia, kung naama mo putito. Wala na akong iyon. Wala mo ko may ibo. Wala naman eh. Kumbinsin mo ko din yan. Nalituman mo ko sa nagbunyan na kung mapalit pagka-propita. Kumbinsin mo ka kung pare. Kumbinsin mo ano. Dili na sila kinahanglan na ako pa ilang bubinsyon. Katong mga taong nakabuang. Dili na. Parang mga tao na naglisod ng tanong sa bupulitan sa espiritu. Nakakita mo ko. Nakakita mo ko. Mga nagkinahanglan ng espiritu. Nakakita mo ko. Doon ay impero ng langit. Kuminsiho naging ko nila na pasundon ko silang mga kinayang nagpasigarbo na sila kuno pastor o kaabag o pari. Nakakita ko. Ano na lang. Kung gusto ka, maminaw ka na po. Gusto mo ka mong pabiling pamunyan, bunyan. Papadayon mo. Padayon mo. Basta gidawat na ako binunyan ko, gidawat ako espiritu para magpandong na gusto ka na sa espiritu. Katong tao lang ang nagpailalong sa kong kamot. Mara na eh. Wala mandong bagani ko ang mga katoliko. Wala ko na mandong katoliko. Padayon mo. O misa po nung, misa legal. Padayon mo. Pwede akong i-explain ako misa legal. Kinsa man to sa unang nagluoy ni Kristo, di ba? Sa una, pagtuga ako sa mo ay mag-ilimod mo ako. Naman yung galyo ni saan ni Kristo. So nagpaabot siyang pagkatao. Yan, misa di galyo. Dato pa, kini mga tao naglimod din ni Kristo. Kaya kung wala na naglimod siya, nagbuhat na, nagtuman man sa iyong sugo. Kaman, ay ko gamitan may mga langgan. Kini mga tao kini mga tao na pag gisudlan sa mundo atong espiritu gisudlan ang gigamit kanyanto. Kana yung magbat mo istorya, magbat imparte mo adlaw. Wala ko na ingon nga nangaigo mo naman sa Biblia. Isip-isip lang ko nung padayon mo. Kaya kung ako kumbinsiyon, sila nagbuhat kada Domingo o istitsiyam kadlaw, ako pila na kong katuig na nagluoy. Pwede man na sundon ko din. Kunya kung dili po na ako ni dawaton, ako punggan po ang isulti na ko sa espiritu. Muyog, mudahulog ang kalimutan, gusto ko ang Ginoo. Apil mo tanan.
Kamo lain man mo. Lain man mo. Ano man, magampo mo para mas inyong sarili relihiyon. Ako nagampo man ko sa tanang mga relihiyon, tanang mga pastor mga pare. Ano man, di mo ko pare, di mo ko pastor. Wala mo ko politiko. Wala makatungod sa kalibutan. Kamo may naikatungod. Nagtuo mo, nga nalipay ko anhis kung gibuhat. Kamo, nalipay na kayo mo, kaya pwede mo tawanan. Hindi ko mag-prayer din sa tao, atong patay, kaya kamo nakaluwas. Wala lang mo, ako wala. May mamo, kay binaydan man mo. May mamo na mo membro talag 10% o kada membro na mo may halad. Hindi ko mag-ceremonies, basa-basa lang mo anak mo man na dayon. Pwets na. Yan ako na alam mo na luwas na mo. Dahil, ako, nagaantos ko sa kasakitan, nakaantos ko, nangaliw po ko, maayaw mga masakiton. Na ako'y ipagayo. May man mo. Kaya wali-walihan lang niyo diya. Dahil, ngano ang tao masuko na ko? Hadlok mo, buwali na ko ang membro niyo. Pagwali mo maayo, parang dili mo bagay na, hindi mo kakabuot sa tao sa kalawasan. Sige. Komentaryo lang mo tanan na diya, pero ako nakita na ako. Wala pa niyo i-text. Wala pa niyo ibutang komentaryo na pakita na sa espiritu eh. Nga kung ingnan ako mga membro ka mo po, ay nung bantlag na. Kaya wala pa ba mo na sure. Nagi ba nagdugay kay sa kuha rin, pagkaong ko gahi. Nawala gani ko mo paway. Nagtuo mo nga kamo mga naigo po mo wali, wala po din na naigo na sila din eh. Naigo na eh. Kana dahil nga sila di maglisod pintag tubag sa kong pangutana ka nga wala ko di apod na. Wala basta kamo akong katawan, nali katawan, ako ino na siya. Amo na akong katawan diri. Kana mo kay ha. Sabta tong pastor pare kabag wala kay lang. Unsa ang Dios espiritu. Ang Diyos kay espiritu. Kung wala mo magit, sige magbasa-basa mabuang lang ang Biblia kana yung pulpito. Pagpahambog ka mo pastor ka mo kaabag o pare. Nasalig kay na uban gibuhat og pastor, uban kinuhat mananambal, uban manilot. Na, kung wala mo nagiusa, ang Diyos ka nagbuhat niya. Wala lang. Basta ko isulti ninyo. Na yung mga pare na nakasabot sa espiritu, ang Diyos espiritu. Ako'y pastor na kasabot ko. Ang Diyos, bumalik sa pinagos sa espiritu. Tao mo kami. Naapoy abag na pala na. Kana, mara na. May pitabangan ko ninyo. Kasi itabang yun ako. Kamarabay na mo niya. Sutig, maayo na balik-balik ka. Bana, higugma ang asawa sa tawarang bana. Ang mga anak ha, kaya ikaw mo nagbunyag ha. Ayaw sa pamalika sa tawarang ginikanan. Ginikanan, ayaw ko sige po i-spoil yung anak. Tuloy pagbatasan sa mga pangatasan ka na lang. Mara na akong gusto niyo. Ayaw ko komentary pero ay birahin pare ay kung yung nasa Biblia na. Putot na kayo ko. Ang so na kayo ko ng Biblia yung gigamit. Kung ko may di mo minaw na ko alam mo may pulpito. Bisa kung saan pag istorya tag Biblia na. Pero kung tinuon na yung gibuhat. Kano na ito na nang isulti balik-balik. Kung nag-react na ako nga pastor ka, malam ako. Pastor mo nagay, kung pastor ka, nagbasa ka, Biblia. Hindi niyo makaya kung gibuhat eh. Kaya niya. Kamu man. Kamu naman pa na kung gawaliharon, kapatay no, bad mo. Espiritu, narami nag-react mo, kung may makikisod. Ani na lang. Kung ila kong kumbinsan sa ila, di ko makaya niyo gibuhat na magpagkaroon ng mukha mo ba ayo. Nakuha rin. Wala tao yung makaluwas. Ino ko, wala yung tao makaluwas. Kana lang. Kaya kung yung kang wala tao mong espiritu, kalang, ay na ko ina. Wala na mo nakakita sa kung nakita. Kana ka. Wala na. O katistig ka matay. Ay ko patuuhan na yung mga binuang. Kaya kung dili na may binuang niyo, nadugay na mong tinodlo di, anyong magtinaig batasan. Kumakaya ninyo nga biyaan ni baligya mo kaptangan ako boy ako nga asawa anak umara na sila biya ko wala gay ko ato sa akong uma yan ang komentaryo pa nako bata pa ka dong tistig ka matay tama ba na kung ngayon
So dili ko pwede kumbinsiyon kay nasa Biblia. Mukaduhan ba diyang baba sa bakang mag-iyo? Kung inyo kumpugan, mantay, ano na po ilinog. Kung may pitabangan lang ko ninyo. Kung madlok mo sa silot, dali nga rin. Pandungan ko kamo. Namudyag ra ba mo? Namudyag ra ba mo? Mamatay mo. Uban ka niya, maghari ka niya. Pagsulti, no na ako asa na nga matay ng mga tao. Di ra ba mo mo to? Na iyon, di mo to kalag. Ito espiritu, ano, nag-ampo man mo. Ano, nanimba man mo. O ano, nagnudlo man mo, nagkaambag o pare o pastor man mo. Pastor man mo. Anong namay simbahan? Wala ko yung ingon po ko nung wala ko ng impyerno, wala, ang pwede ko ng kalibutan. Ha? Anong sige pa mong suri-suri, hindi ako suri-suri ang mga tao, mga kanang impyerno, kalibutan. Lami lagi yung tagmanin mo na ako. Kanang istorya lang god nga. Tao lang god. Dili istorya nga, magpatasanay. Kaya kung magkag-away mo na ako, sige, kung namanan mo ka mo, tirahay ko sa inyong gawin. Say, ang katoliko ra ba pag magpahambog rosary gamanan, ay naman anak. Yan, maigo inon mo sa inyong paggamit sa kong gibalaan. Wala gani mo kabalo nga. Wala na. So, ako na lang ito bang, kaya kamo manggod rin mga espiritu natin. Sige mo pakuntanan ako. Wala akong ito bang. So, kaniya di man ko katubag niyo kay kaniyang buntag pa. Ang kaniyang hapon. Yung katubag kay napokus mo ko sa akong mga tinunan nga. Nagpatay silang garbo. Kaya wala nagpatay o garbo. Kinsa ka ministro mong ka. Patay garbo. Di mo kaon ni. Kabaligid ko. Dili mo pala sakop sa pundok. Kung di ka sabok sa paglain mo sa inyong pundok, di ka daadlaw mo, kaya naman sa Biblia ka daadlaw mo people. Tanaw na ko, kung dili na, kung tawhanon na inyo ha, taas na kaya ng siyam ka adlaw. Magsige bagulbol na yung mga tao dito buntag. Taas na kaya na eh. Para ka ng Pasko, mara po na, tama Pasko, wala ending na, wala na. Nga ako. Kaya ako mga tao din. Kaya kung dili na espiritu, makabot ka rin pila katuig na managapon sila diri. Kung espiritu nagmugna na yung simbahan, sige daw, tistig ka na adlaw. Wala akong ko ingon na membro na ako na sila wala. Wala mo ko nangayo ano nila. Wata na lang ninyo, nangayo ba ni? Wala hatag na sila, kinasing-kasing mo na. O kapintahan ka ni, kung aliman, magtutudlo ko. O pari ko. Piraon lang ko pag-atiman sa pari. Makaya ka din nila. O mga o doktor ko, pariyaon ko nila paghatag sa kakuhan sa doktor. Punta na ni sila niya. Mo bali nang gibuhat na ako. O pastor mo, giparihab ako nila pag-atiman sa inyong mga pastor. O kaabag mo, giparihab ako pag-atiman nila nga kamo kaabag. Wala kay ubos ko eh. Na, ikaw lagi ko nagbatra ba na, magsinilas ganito. May mga gani mo kaabag mo, kaya nagamidyas-midyas mo sa anak mo. Na, ubos ko ninyo. Ubos ko. Ang Diyos na may nagpataas na dili ako. Ako mga tinunan po, ubos ko nila. Ano man? O, 2 ka oras mga gani ko magwali. Ang Diyos na may nagpataas na ako. Ako mga tinambalan po, ubos po nila. Ano man? Na matulog gani ko, pukawan gani ko. Ang Diyos naman, nag-ayo kanila. Ituos sila sa akong hangyo nila mga pagpaubos sa Ginoo ayuhan siya katayutan sa. Ako lagi ayo ra po siyang lawas. Tuwa lang sila manambal ko sa lawas nun. Pero dili sila mo tuo nga manambal ko sa espiritual nun. Mo sa padayon mo. Kung membro ka sa pare, pwede mo sa pare, pwede mo sa pare. Kung membro ka sa iyong simbahan, yung pastor ka, o dito ka sa iyong simbahan. Kung ganahan man kasi dito ka, padidi lang niyo ha. Mga membro ha, padidi lang yung gibuhat. O pare ka, nga magpabilin ka diya, da ka. Tanudlo lang ha. Pastor ba Rabi ng pare, dili na amana. Pastor ka, tunudlo ko diya. Kaya namunyagan man ka. Di. Mo itong criteria niya. Agi mo kabulanan. Nabulan, gidagdag mo. Gilotas mo.
Kung ako daw, agi kabulanan, kapila ko yung nagbuwang. Putot na kayo kay. Ninabay ko giyawaan. Kulto. Niya, ang nagsulti po na ako. Akong ipang tambalan. Kung ako na yun na, o yung ano, naayaw man ka din eh. Masama ko ni katungkod din yun. Kaya naayaw naman ka. Pila ka bok yatag din mo na ako. Sa kada ko yung yatag na. So, karan. Kainit naman ko. Sorry. Bugnaw naman ko sa taong di mo tuon ako. O, komentaryo lang mo. Ako na yung nasa, ay, pagdayan nyo na. Tama na sila. Ano akong gina sa akin, ano, tagdagan na sila. Kabagon na po na ako. Kung gusto sila maminaw, karon para ni mo, ninyo, espiritu mo, nagwali man ko. Kamo na minaw. Kung naigo nga wala pa ni, mag-post sila, ano, mas maayo to, kay buhi pa sila, napipaglamaan ako. Kamo, naman paglaam. Paglaam na ninyo. Kabalo na no. Kailangan mo din ako. Kaya nagsulti pa man ko ninyo. Di ba? Sa una ang tambuhat, buhi ang tambuhat, nagsulti mo na ako, di na pa mo ipaglaom nga mo buhat. Pero yung paglaom niya, nag-entertain ka mo. Mara na. Kagay mo no. Oh, kung wala may dakong sana. Si Kristo man ang magkukom ninyo. Kaya mamatay, uban ka na ako, maghari, uban ka na ako. Nag-antos ka bulanan. Nag-antos mo ka mo. Ang problema ni mo, Brad, sa mga ka. Ha? Na kayo grupo dyan. O, nahin mo ka dito ka sa grupo. Ha? Samukan ka ko, napagay na komentaryo ko, paso-paso. Ang sana ko, anak. O, dito ka magsulti pag kalga to. O, kana, dito mo. Dito ka magsulti sa damgo. Ito. Wala na gapo na. Sige, ano na lang. Ako, nihatag lang kong panahon niya nakiksulti ko, di ba? Ang problema naman kay gamiton pod ang akong baba pod. Sa espiritu parang makadungog pod na samtang buhi. Kung maminaw sila sa espiritu ng patay. Maminaw sila sa mga patay. Maminaw tingali na kay daghan mga kapatay ba nila mingon pa ayaw bantay ba ako inhibin. Kung mamatay ako maminaw daghan na. Ang buang yun ang tao. Nana po ingon ako nga. Walay ka lang makiksulti ang buhi. Kada di mo anak kasi imong lubnganan makiksulti kasi imong lubong to. Muna ang tao, dili na mo patay sa iyang garbong kakog, kay dili sa gusto makiksulti sa mga tao po ng buhi. Uy, kalibutan nun ba? Abot sa tao, espirituano na naitaw gani nga giyawaan, bad ka sa kinaya, dili lang magpaubos, kay kato siya, giyaman nga buta. So kato siya nagpatay man to. Ari, ikaw nagpatay man ka sa mga garbong kakog, pwede ka makiksulti dito. Istorya di mo, di maminaw, di paubos. Mara na. Dali naman kaluwasan. Dali rin. Biyak ka. Sa iyong kalibatan ng kiilib ko. Para sa mga apostolis. Hindi mo kaya, no? Ano lang? Okay, sige, karon bago yung kanina lang. Biyak ka, papandong ka na ako. Kaya maminaw ka sa akong gisugilon ninyo. Natubanan nyo akong gisugilon. Ayan na pamalika sa iyong paghukom. Biyak na si mong naandan nga pagtulunan. Aka na. Ayaw kagool ko inyong kagkulto. Katawan kayo kagool. Normal na sa tawag mga bongbong. Manamay mo na. Sungugon pa kay kana kay medyo kanion naman ta na pero nalikar mo. Kamu po ano nang damay, anong po damay ang ahot. Sige lang. Ay po makadlok. Normal man na katawan ka. Ang gana na lang. Sige. Pa nga, inikabot sa panahon, kamo nga mga hukmananan pa. Doon naman, ugma, panay ugma, no? Parang hukmananan pa. Makita mo sa Diyos, ha? Si Papa Jesus, siya man ang makukom. Di man ako. Pero nagkisulti naman ko ninyo. Kaya wala mo nagkisulti na ako sa una. Pero ninyo layo kay ka, bro. Kamu na lagi ko. Huwag mo kailan ninyo. Wala na ako nakailan. Sige lang. Layo man mo.
Kani, simba ko kung na-record na po niya akong resulti, yung mana na po, daghan na po na mo batipas, ano. Kaysa tugod sa gugma sa Ginoo, gamiton man akong baba. Nga, naman po'y naniid na ako, hindi po ko kapugong maniid po na sila. Kaya mga po nilang papel sa kalibutan, palanog nila ilang ipanidaan. Hindi po na ako kapugan, kamusta po ng espiritu. Kaya naniid ba? Kumaga ba? Nag-alangan sa paniid po niya para po, madili na po sa kawali. Gamiton lang niya. Kaya sa kalibutan nun para mapalanog ang team sa espiritu. Aman na nag-isulti ko espiritu. Pinaagi na ako. Naman na sa seremonya sa Katoliko. Tama binang Katoliko. Tama ilang pagbuhat sa seremonya. Pero maigo mo sa inyong paggamit sa kong gibalaan. Para na. Ngayon ba na maglisod yun. Nituog sa Katoliko kay nigamit og pan, simbolo sa lawas. Gamit mo seremons pinaagi kaniya, nganak kaniya, nganak kaninyo. Ay lagi ako ninadili niya. Muna ang mga pari iya mag-sermon. Di kung unto kag pari, mga buang mo diyang membro kay puli-pulihan mo. Ako dili. Pari ka man, pastor ka man, magwawali man ka, nagbasa kag Biblia, nakasabot ka. John 16. Man. Sulti na ko, wala ko kamo sa sulti sa sinugdan kay ako uban pa man kaninyo. Apan mas maayo nga biyaan ko kamo kay kung dili kaninyo man ang magtatrabaho. Apan ko biya ko ipadala ko sa kanin. Nga. Kaya mo niya pailon niya kalibot ang bahay sa silog. Isulti niya. Huwag ang balaod. Nama na sa Biblia. Kung pastor ko, mag-ukab-ukab pa kong Biblia. Matod pa sa kapsilat na. Wala eh. Magamit mo na siyang mga gibalaan. Dako kani kang panapos ang magdugang sa propesya ni ribadugangan ang katalagman apan ang magkuha sa tuwa ng bahay sa balaang sulod ng diskutan. Na diya eh. Kaya kung pastor ko, ukab-ukab pa kong Biblia. Sulti naman ko niya sa espiritu. Kurang dam ko bakit? Dam ko man siya. Tulog man ko. Kung baga magpapahuay akong lawas. Antik ba akong espiritu ko? Wala nga. Wala na yung doon kasi mga pari-pasta na nino. Ani na. Narabay ingon nga na ang pagkurula. Pagto-ato. Dili man no. Wala man sila eh. Dili man sila kang ila. Pagsalang kasing-kasing. Like sa ko. Ang ilang gusto magod. Murag andiron ko nila. Ako ibilib sa parang ako membro na doon nila. Di ba? Membro na ako din. Membro na ako ni. Kamu, membro mo. Kung nagpili ko membro, ako nakikistorya ninyo. Kaya naaman mo dito membro mo sa yung pastor. Maglaim kang sekta. O pare, membro mo ka dito. Dito ako mag-isulti ninyo. Kaya membro man ta mo. Pero kani ako mga tao dire. Dili na pasudlon sila ang simbahan. Di pasudlon sila. Mas kang simbahan sa Katoliko. Dili. Strike kon. Sa to pa, ay lang membro, wala yung makasulod. Wala yun. Pero kadri lagi, kasulod mo lagi mo. Pero patay na lagi. Ato untang buhi mo. Pagpakamatay mo sa garbo o kakog. Katuwa, buhi pa ka nagpakamatay mo. Nga, ali, unta ka din eh. Nga, naniid ka na ako. Uban mo sa natulog sa naadiri. Kaning mga naghagok. Uban mong tulog ba? Napanidaan ko ninyo. Sige, maluoy ko na nila. Kasi sa istorya do kay pa matulog ini ka gabi pabot-abot po kadto tulog may istorya na pud ko na pagtulog yung kadto istorya kadto ang mensahe magawod sa makamata sig maabot ang panahon la ko buy-buyan ani human na hinuon grabe ka pa yung kaid makamata man gud ko ay na lang umungi to yung pastor pare makakabag na buhatan na lang ang gibuhat ni Noli. Dito na lang ka. Kung siya yung pagpamugos. Di man ako nabunyag nyo. Binunyagan mo mo sa inyong reliyon, di ba? Ako po, binunyagan mo ko sa Katoliko. Manalabanan ako ang nagbunyag ako ng pare. Umali ko daw ato na ako. Ulit rebuyon ako ng espiritu. Swerte yung pare ang nagbunyag ako. Swerte siya ako malas ko. Ano naman? Nagtambal ko. Kana nagkomentaryo na ako, kamo nakakita komentaryo mga sa
cellphone sa Facebook. Dito mo sa ila, panidini nyo. May magkinala mo, dito mo, kasabot mo. Sige lang. Sige lang kay. Nagkaroon, handlock naman, no? Na-imperno, no? Nilangit, no? Yan, lagi ka talagman ako, no? Hindi mo ka na, lagi nakabalo mo. Iyo. Naman sa Biblia, katugag ingon niya nga, uy, sila sarungan mo naman, Ginoo, ipabalik na sila sarong napay sobra na ako dito, kaigsuon nga 5 ka buok na sobra pa na ako kadautan. Kung sa ingon ni Jesus, ay kabala ka, ano napay labaw pa dito sa sarong dito. Pabalik mo. Napay no, pastor mo, mapabuhi mo, ukal ikaw, ambak ka, ikaw. Bago lang ka, dahil. Asan lugar ka? Ngayon sa araw na yung totoo pastor, kawali ko nung history spirito, ihapin yung matang reference ilang Biblia. Oras mo na sumbingay bro. So ay na lang kang pag-ampo-ampo. Kung di ka mo taong espiritu. Tagod-taguran na lang na inyong mga patay di ako di ka mo taong kalag. Mara na. Ngayon isulod pa man yung lungon mo, di may kalag ng lawas di. Or ayaw ko pareha sa inyo hanggang dili mo kadung. Kaya wala man ako ni gidawat sa kung kaugaling pagbuot. Gidawat man ako ni sa pagbuot sa Diyos. Dili man para sa inyong membro, para sa anak. Wala. Kaning pulong akong nadawat, dili man ni akong gitunan. Mga mo ko nag-seminar, eskwela ni. Gigamit lang akong lawas. Karon nakisulti ko ninyo. O kabalo, gigamit akong babaan pag-istorya. Kaya man ang pagyan ako. O kalimutan pa ko. Ningkamot ba ko magsagarilyo ko. Para batikuso ko sa pastor. Kaya seryoso ko kayo. Kung sama na ay inyong mitso, kagwapo kayo na inyong lawas. Kampingan yung lawas pero wala mo nag-amping sa inyong kaluwasan ng espiritu.